Huwag niyo lang pong panggigilan o pilitin na paggalawin ang inyong mukha dahil hindi po yun ang tamang paraan para mapabalik sa dating forma nito ang mukha. Halimbawa, pilitin yung pasarahin ng inyong mga mata o pilitin yung pakilusin ng inyong mga bibig. Hindi po yan makukuha sa panggigil o sa pagpilit ng paggalaw po. Pag talagang pinuwersa nyo, ay mas lalo pa nga po siyang makakapagpabagal sa inyong pag-recover. So, diyan namang nakakabahala kung pagkagising mo isang umaga at pagharap mo sa salamin ay nakatabingi ang iyong mukha. Marahil ang unang mong mararamdaman ay kaba, takot at pag-aalala. Pero bago niyo po ipagpatuloy ang takot niya sa inyong dibdib, ay bigyan niyo po ako ng pagkakataon para po maibahagi sa inyo kung ano ang mga dapat niyong malaman at gawin para po naman makatulong sa inyong mabilis na pag-recover mula po dyan sa pagtabingi ng inyong mukha. Tip number 1, don't panic. Huwag po kayong mag-panic. Hanggat maaari ay manatili kayong kalmado upang malaman ninyo kung ano yung mga dapat na una nyong dapat gawin. Siyempre, nauunawaan naman natin na kapag ka naman nakita natin yung mukha natin na tumabingi o nangiwi, eh talaga matatakot tayo. Pero hanggat maaari, stay calm, hinga kayo ng malalim, at ang unang-una yung dapat gawin ay magpakonsulta agad kayo sa doktor. Meron pang isang kaso na kung saan pwede rin ang mukha ay tumabingi at yun na yung stroke. So, para nyo malaman kaagad kung ito ba stroke o Bell's Palsy, eh talagang pinakamabuting magpunta po kayo kaagad sa doktor para ma-diagnose kung ano po talaga ang nangyari. Dahil mabuti ko yan po ay Bell's Palsy dahil mas madali po yung gamutin kumpara po kung na-stroke, eh, mas emergency case po yan. So, pwede po kayo magpakonsulta sa inyong family doctor o kaya pumunta kayo sa ospital. Madali lang naman po yung ma-identify kung yan po ay Bell's Palsy o stroke. At kung may mas malalim pang pinanggagalingan ang pagtabingin ng inyong mukha, ay maaari pa kayong hinga ng doktor ng karagdagang mga special test para mas matukoy kung ano yung dahilan ng pagtabingi ng inyong mukha. Kung Bell's Palsy naman po yan, ay gumagaling naman po yan kahit na minsan kahit na wala pong treatment na gawin, ay gumagaling po yan. Bibigyan lang po kayo ng mga steroids o kaya ay ang antiviral drugs. At syempre, sundin nyo lang po kung ano yung sasabihin ng inyong doktor, lalong-lalo na yung mga gamot na kanyang ibibigay at irereseta. Bilhin nyo po yan at huwag nyo pong kalimutan na inumin. Tip number 2 ay kailangan nyo po na magpahinga. So, kung halimbawa meron kayong trabaho, pwede naman siguro kayong mag-leave para na rin makaidlip kayo kapag kailangan yung umidlip sa buong maghapon. Makatutulong ang sapat na pahinga at tulog para muling makabalik sa dating function yung inyong nerve. Kasi po ang nangyari sa Bell's Palsy, yung nerve nyo po, yung facial nerve na tinatawag sa mukha, maaari siya inaipit, namaga o kung ano man na nangyari sa kanya. So kung kayo may sapat na pahinga, ay matutulungan yun para muling ma-regenerate ang inyong nerve. Tip number 3, protektahan po ang inyong mata. Isa sa mga senyales ng Bell's Palsy, pag pumikit kayo, yung isang mata na iiwang nakabukas. Dahil hindi sumasara ang inyong mata at hindi nagbiblink, ang tendency po nun is magluha ang inyong mata. At dahil nga rin po nakabukas siya, ay may posibilidad na mapasukan ng mga dumi o kaya baka maliparan pa ng mga insekto. Kaya mabuti na kung lalabas kayo ay magsuot kayo ng salamin or sunglasses para na rin kung halimbawa't mainit ay maprotektahan ang inyong mata laban sa matinding sikat ng araw. At kapag tutulog, lalo sa gabi, ay maaari itong lagyan ng cover, isang malinis na panyo o tuwalya. At kung talagang hindi nyo siya maipikit, ay pwede nyo siyang lagyan ng tape. Mayroong tamang taping para sa... At yun po ay gagawa natin na panibagong video. Huwag niyo pong pabayaan na ma-impeksyon ang inyong mata. Maaari din po kayo lumapit sa isang eye specialist para malaman po kung ano yung tamang pamatak sa inyong mata or para din po sa lubrication. Magkakaroon po yan ng minsan namumula o kaya nagkakaroon ng dryness ang inyong mata. Bago kayo humipo sa mata nyo, eh siguraduhin muna na kayo ay naghugas ng inyong mga kamay. Tip number 4, huwag niyo pong puwersahin ang inyong mukha na pagalawin. Huwag niyong pilitin na isara ang inyong mata o huwag niyong pilitin na kilos ang inyong bibig o ang inyong ilong dahil hindi po yan magiging epektibo. Yung pagpuwersa po kasi sa napagalawin ay maaari pang makalikha ng disturbance dun sa healing process. Kayaan lang po na yung nerve ay mag-heal gradually by itself. yung pwersahang pag-exercise ay hindi makakatulong para mapabilis yung paggaling. Tip number 5, kailangan nyo po ng facial massage. Ito ay sobrang epektibo sa pagpapabilis ng paggalaw ng inyong mukha, pero meron din pong tamang paraan ng pagmamasahe ng inyong mukha, at yan po ay ilalagay ko po yung link niya sa baba at pwede nyo po siya rin panoorin para maging gabay sa inyong tamang pagmamasahe ng mukha. Ang facial massage ay napakalaki ng maitutulong para mas mapabilis ang pag-recover mula sa Bell's Palsy. Tip number 6, mas mabuti kung kayo ay ma-assess ng isang physical therapist at makapagpa-therapy para alam ninyo kung ano yung mga tamang pagmasahe ng mukha, kung ano pa yung iba pa yung pwedeng gawin na exercise para sa inyong mukha at yung mga bagay na hindi nyo muna dapat gawin. Tip number 7, kung na-stress kayo at parang nawawala na kayo ng pag-asa, basta maging optimistic lang po, yung may hope na talagang gagaling yan at babalik sa dati kahit naman po nga minsan na hindi kayo magpa-treat kusa naman po yung gumagaling. Pero syempre, mas maganda kung magpatingin kayo sa doktor para nga po mas makasigurado ng magandang pag-recover nyo mula dyan sa Bell's Palsy. Tip number 8. Iwasan na muna yung mga pagkain na medyo matitigas dahil mahirap siyang nguyain kung hindi nagtatrabaho yung kabilang side ng inyong bibig. Mas mabuti kung mga soft na madaling nguyain na diet muna yung inyong kainin. Hindi nyo siya manguya ng maayos tapos minsan lumalabas pa sa bibig. Ganon din kapag kayo iinom. Iwasan nyo na lang din na gumamit ng straw. Mas okay pa kung direkta nyo na lang na inumin mula dun sa baso. Kung may nagpayo sa inyo na maganda raw ang ng chewing gum, siguro po sa mga unang araw, wag nyo na lang po munang gawin yan kasi hindi po yan makakatulong. Pupwersahin nyo lang yung inyong bibig para kumilos. Ay hindi naman po yun yung tamang paraan para mapabalik po sa dati ang inyong pagkilos ng inyong bibig at ng inyong mukha. Mas mabuti kung hindi nyo na po muna gawin yan siguro sa mga later stage ng inyong Bell's Palsy o yung papagaling na kayo, pwede nyo na sigurong gawin yan. Depende na rin kung ano ang sasabihin ng inyong therapist. Tip number 9, pwede kayo maglagay ng earplug. Kung sakaling napakasensitibo ng inyong tenga, kapag nakakarinig kayo ng mga medyo malalakas na sound, pwede na po yung mga earplug or siguro earpiece. So, para ipasak nyo lang siguro, pwede nga kahit bulak, basta wag kailang kayong maiingayan. O halimbawa kung kayo ay nasa labas at medyo malakas ang mga busina ng mga sasakyan, yung mga ganyan, o kaya nasa lugar kayo kung saan talagang sobrang maingay at nakakatulig talaga yung ingay, magsuot kayo ng earplug o kaya ng earpiece, ayan, para hindi nyo marinig yung mga sound na nakakairita sa inyong tenga. Tip number 10, palakasin ang inyong immune system. Pwede rin siguro kayong humingi ng vitamins para pampalakas ng inyong resistensya, para na sa gayon ay masuportahan ang inyong gumagaling na nerve. At syempre, hindi dapat kaligtaang kumain ng mga green leafy vegetables o maberdeng gulay. Gayon din ang ilan sa mga prutas na mayaman sa antioxidant tulad ng avocado, watermelon, orange at iba pa. Ang kamote ay maigi rin daw para sa nerve. Ang pag-inom ng ginger tea ay nakababawas sa pamamaga ng nerve at nakababawas din sa nararamdamang pagsakit. Dapat ay laging hydrated kahit uminom ng sapat na tubig. Hanggat maaari ay umiwas muna sa mga pagkaing sobrang matatamis. Sana po ay nakatulong sa inyo ang video ito. Muli ako po si Ate Lau at nagsasabing mas masaya ang buhay kung walang karamdaman at mainam na pag-ingatan ang inyong katawan. At huwag niyo po sanang kalimutan na mag-subscribe, mag-like, or mag-dislike kung hindi niyo nagustuhan. At mag-like kung nakatulong po sa inyo ang video ito. Pwede rin po kayong mag-comment at mag-share kung sa palagay niyo po ay makakatulong din po ito sa iba. Marami pong salamat at hanggang sa muli po. Ingat! Mas masaya ang buhay kung walang karamdaman. Ngayon, ang paalala ko po ay hayaan pong hayaan lang po na magkaroon ang facial massage ay malaki ang maitutulong para tip number 6 mas okay kung maituro sa inyo kung paano yung tamang facial massage at iba't iba pang mga dapat niyong tandaan kung sakali makalimutan nyo ang mga bagay-bagay. Mas maganda rin kung matitingnan mas maganda rin kung magpapa-therapy kayo kasi maraming pwedeng apply na mga maaaring tumagal ng mga ilang linggo hanggang ilang buwan, o kung minsan kung talagang may gagaling, talaga naman pong gagaling kahit naman po hindi talaga naman pong gagaling. Mas okay pa kung mayroong magpayo sa inyo kung mayroong nagpayo sa inyo na ngumuya ng chewing gum, kung may nagpayo sa inyo na ngumuya ng chewing gum, ay hindi naman, wala pa para sa inyo, pinupwersahin nyo lang yung bibig. Pwede kayong maglagay ng earplug kung sakaling napaka-sensitibo ng inyong tenga sa inyo, kung sakaling napaka-sensitibo ng inyong tenga, kapag nakakarinig kayo ng mga medyo malalakas na sound, pwede na po yung mga o kung kayo ay halimbawa kung kayo ay nasa